Hi everyone, I'm Christine and ngayon ituturo ko po kung paano gumawa ng Yema Cake. Ang reseping ito ay galing sa www.kawalingpinoy.com na isinulat ni Bebslot. Ang mga sumusunod ay ang mga sangkap na ating kakailanganin. 4 na itlog, paghiwalayin ang egg yolk sa egg white, 1 cup milk, 4 teaspoon baking powder, 2 teaspoon vanilla extract, 1 butter, egg white, 2 cups cake flour, and 1 cup white sugar. And let's start! Ang una po nating gagawin ay ibibit natin yung egg white gamit ang ating hand mixer. Kung wala kayong hand mixer, maaari nyo gamitin ang whisk para ibit ito hanggang sa mag-form siya ng soft peaks. Kumuha ng 1/2 cup white sugar at i-add gradually at i-beat hanggang sa mag-form ng stiff, glossy peaks. Ganito dapat ang maging resulta. Set aside natin ito at let's proceed to the next step. Sa separate na lalagyan, ilagay natin yung butter, saka yung 1/2 cup white sugar. At ibibit natin ito hanggang maging light yung kulay ng ating butter. Pagkatapos ay idadagdag natin ng paisa-isa ang mga egg yolks at inimix natin gamit ang ating hand mixer. Pagkatapos i-mix ay i-add natin yung iba pang ingredients like milk, cake flour, baking powder, at
vanilla extract. At imimix natin ulit. Pag na-imix na lahat, ay ilalagay natin yung meringue natin dito sa ating butter mixture at i-fold natin siya. Pagkatapos i-mix ay ilalagay natin siya sa ating cake molder. For the Yema frosting, we need 2 cans of condensed milk, 1 cup of evaporated milk, and 4 egg yolks. Then, mix it well. Pagkatapos i-mix ay ilagay ito sa isang pan